Okay. Sa taas ng cellphone. Okay. Maapil na itong kamot. Kuha kol. Ha? Kuha. Para mo kuhan. Saka. Patay ka o. Sakit dyan ko kol. Ako. Mulatay ba rin? Koko ba? Patay. Spray. Gatay. Huwag kayo. Hawid sa sari mo. Balik. Agay. Awi. Hi guys, welcome to my vlog. Ang buhay ng mga hayop. Eh, takilid. Oh. Ang libog na nila na mo kuwan. Di mo ka maklaro imuuyo. Kaya na ni mo, di na mo kuwan. Di mo rago di kon. Sa oras, Ikat. lagi.